بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mga uripn wallah, sumpatid na iyo mga bandingan tanong, si kubitira ku akida al-Islamiyah. Iman tunayap man na pumagusayin tanong, naging kutuwa arkanul iman, sumanga rukun o paratyaya si ikwallah. Paganeron na aya paganaya rukun o paratyaya, agi ay mababaloy a usul o ahlus sunnah wal jamaah, mga pakaasal o paratyaya, panarima o ahlus sunnah wal jamaah. Paganeron naging kuto al-imanu billah, suka paratyaya asik wallah. Mapapadalam sa kanan al-imanu billah, wa yatadammanu mapapadal mo naging pagaluintan mapatiman. Paganeron naging kutuwa al-imanu biwujudillah, suka paratyaya sa adna Allah, maka mumuayan akadnan. Ikadua, na al-imanu birububiyatihi, suka paratyaya sa adna kadnan a Rabbul Alamin, skanyan pamaso datu apagpangadan aya diing gira-giray, yutimaan a rububiyah. Adna mga galbakyan a mapapanto as kanyan bu iayam anan yan na diyon makanggalbak. Skanyan su datu, skanyan su pagpangad nagugpangimatay, naguskanyan su tutandingan si iko yamanan yan napkaulaw lang, si iko betad. Ikatalo, ang mapapadalam paratyaya sa gingkan al-imanu billah, mapapadal mo na bitira, nagyang kutuwa al-iman biuluhiyatillah, al-imanu biuluhiyatihi. Suka paratyaya si iko yamanan nakababaloy wallah as kanyan ipsimbaan. Skanya ni kadnan atitwa simbaan. Gina sumanaw la ilaha illallah. Dati tuwa simbaan ay nun tasu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat, naging kuto al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Yung kuto kaparatyaya si iko mga ingaran wallah, agus mga sifatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ngutwa inaluy wallah ang mga ingaran yan sa isa Quran, agu inaluy Nabi sallallahu alaihi wasallam, na perhatian tanu sa tarutok. So mga sifatu Allah subhanahu wa ta'ala inaluy niyan sa isa Quran, piyakisipat yan sa isa ginawa niyan, nagu inaluy ron Nabi sallallahu alaihi wasallam, piyakisipat ron Nabi sallallahu alaihi wasallam, na perhatian tanuto si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Sayaw kita ka perhatian tanuron, na di tanu pagkadaan sumaanan yan, di tanu pengalin, ago di tanu ipurupa, di tanu ipengibarat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Perhatian tanu sa mga sifat apiya kada wallah, mga sifat apiya kada Nabi sallallahu alaihi wasallam si ginawa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagit pa magyang kutami aloy sa Quran, ala ta'khudhuhu sinatu wala naum. Pamanapad sa mga sifat apiya kada wallah si ginawa niyan, nagyang kutuwas kanya na Allah subhanahu wa ta'ala, na kanabab tuda-tuda nagkukanabas kanyan,
kesugat pamaturug. Mga sipatanan piyama kada wallah si kuwinaw niya. Berarti ang tanong to. Ikadua rukun para tiya naging kutua al-imanu bil malaika. Suka para tiya si iku mga malaika tu Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapadalam mambu saging kana nakaparate si iku mga malaika tu Allah aging kaiyapatiman. Paganayron al-imanu biwujudihim. Suka para tiya saad na mga malaikatu Allah ang magkamumuayan. Ikadua ang mapapadalmon aparat peratiaan. Naging ko to al-imanu biman alimna ismuhu minhum. Peratian tanong so nganin aketu kawan tanong so ngaran yan apad ko mga malaika. Datar pa mo Jibril, Mikail, nagusto mga malaika pamana ketu kawan tano so mga ingaran yan. Ikatlo, nasuka pa kapangin benara kung nganin at tutul initaling o mga malaika. Ikatlo, naging uto akaparati atano kung nganin keto kawan tano apad ko mga sipatiran. Gitu ikatlo. Paganero to nasuka parati saad na mga malaika. Ikadua nasuka parati kung nganin keto kawan tano suingaran yan apad ko mga malaika. Ikatlo nasuka parati kung nganin keto kawan tano apad ko mga sipatiran. Kauto. Ad na mga sifat mialoy sa Quran, mialoy sa hadith, sifat to mga malaika. Tarpa mo Jibril adul quwatil matin. Mana su Jibril apit sa sipatin ang uta mabeger pamas kanya. Sir kanya su beger. Naguad mambu mga sifat inaloy Nabi sallallahu alaihi wasallam si iku mga malaika. Kauto. Lagi pa maging kutua malaikat si iku kubur apa mana adna rupaan yan apyang aluyo Nabi sallallahu alaihi wasallam atau mga birui mata auto. Ikapat mapapadalam paratian saging kanan al-imanu bil malaika aging kutasuka paratiya kung nganin aketo kawan tano apad ko mga galbukiran. So, mga malaikat to Allah, na adno to, keto kawan tanurun, miya kanal tano, pwede ko mga galbukiran. Tatar pa mo Jibril, na galbukian na sa kaniyang pamay, isa galbukian na ngo aminum bil wahi. Ngo to, pumanaron isa sarig. Sa kanya ni, sampay ko mga wahi. Ay pagwahi si ko mga Nabi Wallah subhanahu wa ta'ala. So malakul maut nas kanin makasasangan ay galbagyan na pangwasan niyawa. So Mikail, so Jibrail, so mga pediyan. Ikatlo, rukun o paratiyaya nagyan kutuwa al-imanu bil kutub. So kaparatiya si mga kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapadalmon mambu aging kaiyapatiman aparatiyan saging kaiya al-imanu bil kutub. Paganayron mangurip no Allah aging kutwa al-imanu bi anna nuzulaha min indillah. So kaparatiya sa mataan ini turo naging kanana kitab apuna na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na al-imanu bima alimna ismu minha. Suka paratiya kung nganin aketo kawan tanong so ngaran yan. Apad saging kanana mga kitabu Allah. Madagal sa mga kitab ay nituron sa iku mga rasul. Gayid na adno to amini sampay raktano so ngaran yan. Keto kawan tanong so ngaran yan. Lagid pa maging kutwa sa Taurat, Injil, gusto manan yan na Zabur, na gusto Quran.
Kauto. Pama naging utapi ang atuto ko ang tanurun sumangingaranian na perhati ang tanuto. Suma sudah tanurun katukawi suingaranian na perhati ang tanu sa bil jumlah. Pamana kadin din yan. Ikatalo ang mapapadalam ilmu uli na paratyaya saging kan alimanu bil kutub berarti ang tanu naging kutuwa tasdiku ma sahha min akhbariha. Paman naging kutuwa ka pangimbenaratan kung nganin kurik apad ko mga tutul ay nitalinguman yan. So mga kitab lagi pamu Quran kagi so Quran lagi tu kitab ay niturun saging kay umat Muhammad na so mga tutulan ng Quran ami aloy inaloy niyan tutulan ko miyangaw na pagtaw na perhati antan maging kutuwa mapapadal mo na mga tutulan. Ikapat mapapadalam perhatian saging kan al-iman bil kutub naging kutuwa suka penggal bekas iku mga kukuman ini talinguman yan ada amyaka mansukhun so pamanaso kitab tan wa Quran na so mga indeuan mga suguan na mapapadalamon apaki penggalbakyan mga kukuman na yamanan yan na penggalbakan tano ipunggudalan tano si ikot naman na kagatanurun gitu pamai al-imanu bil kutub mapapadalam to perhatian si iko yamanan yan na bil kutub. Ikapat mga uripnu Allah arukun uparatyaya naging kuto al-imanu bir rusul. So kaparatyaya si ko mga rusul, mga sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapadalmon mambuging apatiman aparatyayan saging kaya al-imanu bir rusul. Paganero na so kaparatyaya atano sa mataan aso kiabaluiran arasul so isusugukiran so risala aawidiran na punutus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Managing ko to kaya baluiran na rasul mo to awidiran arisala isumpairan si ko mga tao na punutus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na suka parati at tano ko ngani na keto kawan tano suingaran yan apadikiran. So rasul na miya kadagdagal isa mi alois isa hadith na yakadagno mga rasul na sobra 300 arasul 300 sa gulabi sa 10 arasul summan sa mga nabi na manan nina labi magatusang bibu nabi ami alois isa hadith kauto na perati ang tanong sumi miya keto kawan tanurun suingaran yan lagi pa mga utami aloy 25 arasul lagu nabi ami aloy mi aloy sa isa Quran mga rasul Allah, mga nabi wallah na perhati ang tanong to. Sukman sudah nun datanurong katukawi ang mga ingaran o mga rasul. Ito makadagdag lang ang mga rasul at itanong kato ni mga ingaran yan. Na emanan nina perhati ang tanong sa kadendeniran. Ikatalo mapapadalam perhati ang tanong sa ging kay al-iman bi rusul. Naging ko to so kapangim panaratano kung nganin tutul amya kapungkiran. Kao to. Lay pa mo nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam so mga tutulian mga tutul Nabi sallallahu alaihi wasallam so hadithian na perhati ang tanong kapuluto sa al-imanu bir rusul. Ikapat mangripnullah naging ko to kapunggal baka ko syariah ini sugu saging ko to rasul ini sampai niyan saging ko ta umat yan. So nabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam so syariah ini talinguman ni nasirak tano umat yan na pera penggalabakan tano gitu pa maiayamanan yan na mapapadalam saging ko to al-iman bir rusul. So kaparati asiko mga rasul. Ikalima arukunu paratiyaya yung ko to al-iman bil yawmil akhir. Suka paratiyaya asiko ano nga na mauri. Mapapadalam san mambuaging kaiyat talutiman. Paganero nanguta al-imanu bil ba'th. Suka paratiyaya asiko kapaguyag ako mga tao siko kapag kauma o ano nga na mauri. Pamana perhatian tanong to. Adna kapanguyag si isalungan na mauri.
Riano kapataitan no saging kay dunia na ketagutan no saging ko pangubulan tano na ipunro din na miya kasuldigadin ko alungan ka amawri. Ingot pa man na hayat al-barzakhiyah kapag intaw paglatan o ay man na dunia na gusto alungan amawri. Kauto. Ana kawiyawiyag saging ko barzakhiyah saging ko kubur kapag intaw ay man na mapapantos saging ko mga tao ang matatago saging ko pangubulan nila. Ambida gusto kapag intaw saging kay dunia. Naginan, berarti ang tanong, ami ka makaw masulungan na mauri, yawmul akhirah, gawi iya kawan, pagkatin dugo bangkit, napaguyagin Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga kaadniyan, sa mga manusia. Berarti ang tanong to. Ikadua, naging ito al-iman bil hisabi wal jaza. Berarti ang tanong, naging ito kapangukum sa isalungan na mauri. Ito kapamagitungas iko mga amal tanong, kapangukum wallah, ug yung utaka pumalas wallah. So mga tao minggal bag sa mga pipya na kakwera subalasiran amapya. Sumamuso mga tao ay pinggal bagiran ng mga kambaradusa na emanan yan, mga rarata na emanan yan na keparuliran mambu subalasiran. Sang utwa kapagawmas alungan na mori. Ginan, berarti ang tanan. Ikatalon na al-imanu bil jannah wan nar. Berarti ang tanong, so surga na uso neraka jannah. Inga na surga na kebulusan na mga tao lim unwallah aming gagalbag sa mga pipya si isaging kay dunia. Sumambuso neraka jahannam na kebulusan ng mga tao pindarawa ka niran swallah siupakiran swallah kususugu wallah mimbaradu sa siran na emanan yan na kebulusan niran mambu si isalungan na mori naging kutwa neraka jahannam. Ikanam mangurip wallah rukun aging kaiya paratiya. Naging kutuha al-iman bil qadar. Suka paratiya asiku ukuran. Iya membuka paratiya asiku ukuran na mapapadal mo naging kaiya patiman. Paganayron na suka paratiya samat anas wallah na kenalian katawan yan sulang wanu syai. Pamana katawan wallah sulang wanu syai. Jumlatan wa tafsila. Yung gusto pa maakadin din ulang wano siya. Katawan wallah. Hagugin ko to yung di ka pamanang ko to tifsalian. Ko to pama kakaro kabintang apkid di manggulaw la. Ay manalangon katawan wallah subhanahu wa ta'ala. Kau to pamana sulang wano siya na katawan wallah. Ikadua na suka para tiya samat anas wallah na ini surat yan to yung utalangan syai na ini surat yan ito si iku lawh al-mahfud. Saging kutuwa man na lawh al-mahfud na may susurat to naging kutuwa lang wano syai. Ikatlo na purat yan tanong mata na sulang wano mga kaadan wallah na dikedan inunta o di gulalan si iku kabaya wallah. Paman naging kutuwa di manggulaw la langon o di pagkaedin lang di manggulaw la na manan yan na misa sangkutun manan nagito na inutumi ading nga kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Di mapunggulaw la so mapunggulaw la inunta na kabaya to Allah mapunggulaw la kauto. Ito. Ikapat naging kuto akaparati atano sa mata na sulang ulangwan o ayam anan yan na mga kaadan wallah na ayam yadin sa naswallah. Ayam miya din sana suwallah. Yung apati man naginan mapapadal maperati ang saging kaya al-imanu bil qadar. Paganero na so kapalati atano sa katawan wala sulang ano syai. Ikadua na ngutala kapalati atano sa isusurat wallah mini surat wallah yung utalang wano syai. Ikatalo na so kapalati atano sa dama penggululay nung tanah kabaya wallah. Ikapat na so kapalati atano sa sulang wano mga kadin din naman yan na kaadan wallah na ayam yadin sa naswallah subhanahu wa ta'ala. Inan punto kung sayan tanong saging kaiyap teroon arkanul iman mga rukun o paratiyaya. Aginan so emanan yan na katero Nabi sallallahu alaihi wasallam
aguni ku isu Jibril wantu na ipataruna al-iman tigu nabiya an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Rawahu Muslim. Aya kun aparate tigu nabi naskan yang suka parate ya kaparate angka si iku Allah usiku mga malaikat yan usiku mga kitabian usiku mga sugu yan mga rasul usualo nga namori nagusuka parate angka si iku ukuran amapia nagukuran malata ginan inusay tanong saging kaya mababa oras tanong kandudong karukanus salam makapipia ginawa kalilinta dapang linta batanudun mambagian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala